Hi mga kabigat ka, good day. It's me again, your capital RHIA, and welcome to my channel. Hi mga kabigat lang. So, mga kabigat lang, before anything else mga kabigat lang, I want to thank sa mga taong nakasubscribe na sa akin. Maraming salamat sa inyo. At dahil nag-subscribe kayo sa channel ko mga kabigat lang, meron akong isang handog para sa inyo. The smile on your face lets me know that you need me. There's a dream in your eyes saying you'll never leave me. That touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please do a like, comment, subscribe, and ring the campana on side para ma-update ka sa mga bago kong upload na video. At ngayon mga kabigat na, kay Sabado naman po na. So today is February 9, 2019. 5 days to go na lang mga kabigat na, mag-celebrate na po mo sa inyong Hearts Day. So sa katumay mga uyab nila, enjoy the day, enjoy ninyo na ang adlaw sa Pitsa 14. Eh, kamura may ticket, so kamura nag-enjoy. Unya kami mga single ani. So, mag-enjoy kami amo. Kay ang pwede naman good sa Valentine's Day magkuyog no. Ang pwede rin naman good sa Valentine's Day. Kuan kinang friends. So ako sa Valentine's Day, I'm giving away manghatag ko og chocolate sa mga couples nga makita ko ana sa Center Mall or FUCOS Record or asa di mga ana sa San Carlos City. So, manghatag ko og chocolate para sa mga mag-uyab. So, sa mga mag-uyab congrats kay makaresibo og 1 chocolate. And mga kabigat lang. Kay kuan man kinang Month of Love man, so let's talk about love. Mag-istoryahan na itaron about sa mga gugma. Istoryahan na itaron mga kabigat lang kung ano about sa love. So, kay Month of Love man, so ilang na itong pag-iskutan for me. Then, kitang tanan, nakasulay na digdaan ng 4G. Nakasulay na tanan ng ipasakitan, gibiyaan, gibinuangan, o giilisan. Pati kayo na sa buwan, diba mga kabigat lang anak ka, nakasulay na tag heartaches. Itang tanan, nakasulay na tag heartaches and heartbreaks. So, kung ganahan mo nga makabalo o how to deal with heartaches and heartbreaks, watch this vlog. Hi mga kabigatla! So, karon mga kabigatla, naadyarin sa ako ang 9 ways to deal a heartbreak. 9 ways to deal a heartbreak. So, itawin dyan, nakasulay lang tag heartbreak diba? So, ihatag na ko ninyo ang sham to deal a heartbreak. Number 1, feel the pain. Ato dyan ang iba tiyang akuan. Matyagon din nato na ang kasakit. Diba? So, kailangan kong magtagalog. Damdamin natin ang sakit. Before the heartbreak. Aminin sa sarili na nasaktan ka. Never deny the feelings of heart and loneliness. Iiyak hanggang. Running away is not an option. The heart will go with you wherever you go. Number 2, figure out what happened. Process the things that transpire and analyze. Maaring may mga bagay na hindi napawi o biniwala. As you exercise, try to write your love story from start to finish. Isulat lang ninyo na mga kabigat mo. Isulat ninyo ang inyong love story from the start until nag-end. I-start ninyo na siya mga kabigat mo. You can describe patterns of mistakes and significant. Your job is not to repeat past blunder and mistakes. So, gura lang dyan mga kabigat mo. Number 3, mga kabigatla, forget and forsake. Forget and forsake all things which remind you of him or her. Like for example, photo albums. Ilabay ng mga photo albums nila mga kabigatla. Itapon ang mga photo albums. Itapon ang photo albums nila mga kabigatla. Love songs o emo songs. Hindi ka mamina o mga love songs na kanyang makapasakit o makaparimber niya mga kabigatla. Iwasan ang pakikinig ng mga love songs and emo songs para hindi natin maalala ang taong nagpapasakit sa atin. Facebook connection. Hindi kita ma-open ang mga Facebook or any social medias na nakapahuna-huna niya. So, para makalimtan ito siya, bisa naman Facebook, Instagram, Twitter. Switch mental girls. Kapag nadala ang utak sa kamalaan, tanggapin din ang katotohanan na mahirap tanggalin sa isipan ang taong napakaraming ibinigay sa'yo. Diba? Isugid kayo makalimtan ng mga kabigatan kasi tao man naghatag na ito 100% na pagugma or love. Yung taong nagbibigay sa atin ng mga alaala hirap talaga makalimutan. Number 4, finish what needs to be finished. Huwag nang hintayin na ang kabilang partido ang magpura na dapat isara. Initiate closure, pass, and end to everything. Tanggapin na, tapos na ang lahat. Dawatong din nato mga kabigat na kumana na mo. Dito din mo kutob, so dawatong na finish. Hanggang doon lang talaga ang lahat. Diba? Makabigat lang. At natapos ng relasyon na tulad ng mga basang na salamin.
Basta tulad ng matalim na salamin. Ouch! Huwag na siyang punutin at bubuin kaysa nasaktan muli ang iyong damdamin. Number 5, mga kabigatla. Fellowship with family and friends. Na, mo ni sakto dira kung ikaw ganin nagikan ka sa heartaches and heartbreaks mga kabigatla, dapat nagtalk jud ka sa imong family or friends nimo, dapat nakihalubilo jud kanila no para mahatag nimo ang kasakit or ma-share nimo sa kanila yung sakit na nararamdaman mo. They are your refuge in many ways. Avoid being alone. Have a support system, emotional sure observer, nakapagbibigay sila ng matinding encouragement. As Proverbs 12:25 tells us, anxiety in a man's heart weighs him down, but a good word make him glad. Number 6, find activities when can ease the pain. Mag-itatag ng mga activities, maghahanap tayo ng mga activities, mga kabigatlan para mawala ang sakit. Leisure travel, comfort food, keep yourself busy, counter sadness with preoccupation with things that are found enjoyable. Get energized to work these activities. Now is the time to love yourself. One thing you may have forgotten when you were in a relationship. Diba? Number 7, mga kabigatla, forgive yourself and your ex. Pagpapatawad sa iyong sarili at pagpapatawad din sa taong pasakit sa iyo or sa taong iniwan mo. This may take time, but this is the way to be bitter, not bitter. Get rid of anger after emotional baggages. Never argue with the person because it can only worsen the situation. Free yourself from pain. Kung ikaw ang dahilan ng breakup, patawarin ang sarili. Hindi ikaw ang may pagkukulang. Diba? So dapat ato dyan ng patawaron atong kaugalingon, and then kung patawaron po ito sa ex nato, si ex naghatag na siya nato o kalipin atong kapag-uyab, diba? So dapat patawaron po nato sa ex and patawad po para sa mga kaugalingon. Number 8, fall in love again. Yan, char. This is wisdom and a 2-year rule. Before commencing a new relation period, pagbigyan ang puso na muli magmahal at mahalin. Meet new people and potential partner sa iba na matagal ang recover. The rule of thumb is huwag papasok sa relasyon na hindi pa lubusang nakakapag-move on. Yung wala na ang sakit at galit kapag nakita muli kayo ni ex. Ikaw, mas okay magandang kung masunod ka sa next relation ba ng abe, ready na gani ka kay para kung makita mo sa ex nimo nakapagkat na sa karsada, kung masunod mo sa ex nimo para makaala ka bang wow, nakamove on na ko. Number 9 and last, focus on God's love for you. Si God yun. Walang ibang magmamahal sa iyo ng todo, kundi si Lord. Huwag mong hanapin ang kaligayahan sa ibang tao. Si Lord ang greatest love mo. Sa Kanya, kompleto ka. Isa puso ang awit din sa Psalm 34:3-18-19. The Lord is near to the brokenhearted and save the crushed in spirit. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him of them all. Wow, char. So, ito siya mga kabigatla, no? Ang 9 ways to deal heartbreak, diba? Yun, 9 ways to deal heartbreak, mga kabigatla. And then, sana po, marami kayong matutunan sa ginawa ko ngayon. Sana marami kayong matutunan. And, kung may natutunan lang kayo, mga kabigatla, i-comment lang. And then, please like kung meron mga kayo matutunan. Sana may naitulong ako sa mga tao dyan na heartbroken. Sana may naitulong ako. At paki-comment na lang po kung ano ang gusto niyo na gagawin ko sa next vlog ko, kung ano ang gagawin ko sa sunod kong video. Paki-comment lang po diyan. Darating na po ako ng mga challenge po para sa inyo. Tanggap ako ng mga challenges para sa inyo. And then paki-comment lang. At hanggang dito lang po ako mga kabigatla. See you again sa susunod kong video, sa susunod kong vlog. And maraming salamat talaga sa mga subscribe na sa akin. So sa mga hindi pa nakasubscribe, do like, comment, share, and press the button on the side para ma-update ka sa mga bago kong vlog. So kung gusto niyo naman magagawa ko ng mga challenge, no? Kung gusto niyo talagang gawa ko ng challenge, paki-comment lang dyan. And ito muli ang iyong bigatla Ray saying, think positive, bawal nega. Babush! Be positive, don't be nega.